Mẹ masina red color do ne ba ko? Red color do ne ba? Yam sawe mapum dito. Haway pa ko si sungon dito. Ado ama black color shoes ka. Hawin ako. Ay, het pa talaga noong tadin siya. Uy! Manam diyan mong siya. Siwa di pak like ba ko? Kadit ka mo, ba di? Nong sa tayo.